Good morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos from the hashtag land channel. Welcome and welcome back to our channel. All right, so let me just greet uh, you guys. Uh, um, Happy New Year, okay? Natayo, uh, So you will be blessed, uh, This 2024 and beyond. All right, so ang ano natin Before before that, let us just honor our subscribers. They are now uh, five thousand. okay 5300 or 400 5400 plus okay so thank you thank you so much to all of you but just to make it sure let us check okay so ilan na ba tayo no 5447 no so konti na lang 5500 na tayo no okay so yon All right, so thank you thank you so much for for that. Okay, so ang ang topic natin ngayon, no, ang ating conversation ngayon is about um, uh, Vice President Sara Duterte-Carpian, no. Si Vice President Sara Duterte, if you take notice, ay medyo tahimik, no, um, ngayong mga panahon na ito, no uh wide ng kanyang posisyon ngayon no as a DepEd secretary and of course as a vice president tandaan niyo kaibigan mga kaibigan ko no magkaiba yon no as a vice president and as a DepEd secretary magkaibayot okay ano lang siya no so si vice president Sada mas malaki ang boto na nakuha niya kay kay ano kay BBM Right. So, ibig sabihin nun, mas malaki ang mandato niya kay BBM. Pero magkaibang posisyon yon Mas mataas lang ang presidente at vice president. No? Ngayon, ang tanong, boss niya ba si uh, BBM? Uh, okay? So, if you're talking of a vice president, hindi. Hindi sila boss. Hindi niya boss yun, no Kasi they are co-equal. Equal sila. No? Kasi they were uh, elected and they have a mandate no? Yan. So as a vice president and as a president, no? Pero as a deputy secretary, that is a different thing, no? That is a different thing. Okay, magkaiba yun. no? So pag sinabi natin deputy secretary, boss niya si si boss niya si ano uh, si BBM, no? Uh, Bongbong Marcos. Boss niya yan, no? Now, um kinonfirm 'yan, no? Kinonfirm 'yan ng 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 kongreso no ng House of Representatives and of course the Senate no pero at that time wala pa namang mga ganito ganito eh no so mabilis lang na confirm yan okay as a DepEd secretary walang problema doon kasi since ano naman eh ini-extend ng kongres ang courtesy kay Vice President no Sara Duterte okay pero ngayon mga panahon na ito ay magkakaiba na iba na talaga no nag-start ito sa confidential fund no na naungkat ng makabayan block no kasi nagastos daw di umano ni Vice President uh, Sara Duterte ng 11 days yung um, billion no billion pesos uh, I'm not sure kung ilang magkano to be exact no pero uh, ito ay binigay no inallocate ni Pangulong Bongbong Marcos no kasi at that time at that time hindi ito ano eh hindi ito Uh, wala pa silang budget nito remember 2022 to 'no ang first budget ng BBM government ay 2023 2023 2024 2025 2026 2027 2028 ayan yan ang mga budgets ng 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 BBM government Okay. Now, ang ang tanong ngayon, eh, eh baka ano 'to, no? Baka sinadya ito, no? Sinadya ito para um para ipadama, no? Ipadama si uh, Vice President Sara Duterte. Sige, bigyan natin 'yan, no? Eh, eh, required sa batas na binigyan mo ng ganong uh, pag binigyan ka ng ganitong ano, inallocate sa iyo, ay dapat mong gastusin, no? O dapat mong gastusin or else makakasuhan ka din. Something like that, no? So, ito, ginastos niya no? So, eh, siguro 'yun confidential fund, no? Yung ano, kaya nung 2023 ah, ay sorry, ah, nung 2023 meron yata 'yun, may confidential fund 'yun eh, no? Ngayon 2024, humingi uli siya ng confidential fund, no? As a vice president at as a deputy secretary. Pero yun, no? na, nasilip nga ngayon, nagkaroon ng strategic alliance si Speaker Romualdez at ang makabayan black. Hindi ko alam eh. No? Hindi natin alam bakit ganun. Kaya delikado po ito. Kaya kailangan nating bantayan ang alliance ng dalawang panig. No? Si uh, Romualdez at saka makabayan black. Okay. Now, bakit tahimik si Vice President Sara, no? Sa tingin ko, tumitempo lang 'to, no? Okay, ang tanong nga natin, VP Sara, si Chempo lang ba gugumanat? Yan. Ay alam naman po natin, gaano katapang no si Vice President Sara Duterte. Okay? Uh, tahimik lang 'yan muna, pero pinag-aaralan ang lahat para naman ah uh, pag ano siya, no, bumira siya, no? Uh, sa mga kalaban niya. Eh, ganun naman dapat tayo, no? Uh, Pag-aralan muna natin lahat bago tayo bibira, no? Bago tayo mag-ano kasi ah, mahirap, no? Mahirap kasi uh, cruel ang mga tao ngayon, no? Eh pansinin niyo, no, kahit nga Christmas, kahit New Year 'yan, kahit pandemic pa 'yan, cruel ang mga tao. Ha? Tatandaan niyo 'yan. Wala walang mabait na tao. Okay? 'Yan <laughs> bi, bi ano 'yan, depende sa interest talaga. Okay? Kahit nga 'yung mga ano dyan, eh, wala walang mabait diyan pera-pera lahat. Ha? Ah, uh depende sa interest yan, okay? Sa posisyon, sa promotion, okay? Talagang kung ano babanggain ka talaga kahit ano, no? Pero at the end of the day, lahat naman tayo mamamatay. Ganun lang 'yon, 'di ba? Hindi nga natin alam kung next day, hindi natin alam kung ano um stroke, ganyan, 'di ba? Ganiyan lang talaga ang buhay. Ngayon, si vice president, Chiempo lang 'yan, no? Chiempo lang 'yan. Eh si si President Duterte if you take notice no sumasagot 'yan no hindi katulad ni BBM na hindi ano hindi nagsasalita hindi sumasagot mga, mga issues si si Pangulong Duterte sumasagot 'yan no talagang ay nako pag kinalaban mo si Pangulong Duterte no nung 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 term niya ay wala ka no hindi nakakaporma yung ang makabayan black no at the time no yes na-elect sila no uh, in a way Ah, oh, humina nga sila. Ngayon, tignan niyo, lalakas uli yan kasi nga inahayaan natin lumakas ang ang makabayan black. Oh, ngayon, eh talaga naman nagsasalita si Vice President Sara Duterte sa mga ganitong paraan, no? Pero tignan lang natin, no. So ini-expect din natin na baka mag-resign na yan, no, as a DepEd secretary. Okay? So, yes, indeed malayo pang ang election, pero as a deputy secretary, hindi kasi siya nakakaporma eh. Hindi siya nakakapagsalita. Kasi ko pag nagsalita siya, binabati ko siya. Eh, deputy secretary ka eh. Part ka ng cabinet eh. ba diba? Something like that. So, ngayon, uh, tingin ko, sinabi rin naman ni Trillanes na may, hindi na sila oposisyon. Um, tingin ko later on, sooner or later, Vice President Sarah Duterte will lead the new opposition. Okay? Will lead the new opposition. Yan, something like that. Okay? So, sa Senate, marami-rami naman sila dun eh. No? Sa Congress, konti lang sila. Mga, uh, wala pa silang sampu. Pero def definitely, uh, may boses ito si Sara Duterte. No? Ma ano siya eh, ma ma may appeal. May, may appeal sa masa. No? Kayo guys, no? anong, anong tingin nyo? Ha? Huh? Tumitsempo lang ba si Sara Duterte para naman uh, uh banatan, no? para banatan itong mga kalaban niya sa politika na so led by uh, Romualdez no the speaker of the House of Representatives okay yan kasi ano eh. ano rin no sa ano rin na sa position din si ano eh no si Pangulong Bongbong Marcos eh. hindi kasi rin natin alam yes hindi partner sila ni ni Vice President Sara Duterte sa si election pero baka si, si si Speaker Romualdez at talagang gumastos ng malaki no para sa kampanya ni uh, Bongbong Marcos no hindi natin alam kaya bantayan po natin to ang pata, uh uh, batayan po natin mga sitwasyon na ito. No? Nagbabago na po ang klima no? ng ating politika ngayon. No? Yeah, si Trillanes, o ano na yan, no? si Dilima, no? si Robredo, no? Ma, hindi natin uh, alam later pero baka magkaroon pa ng alliance. Yan dalawang yan, no? yung Robredo at saka Marcos na yan. Okay, yan po ang batayan natin. Ngayon, syempre, may iiwan ng mag-isa. No? Mag-isa si... Uh, Vice President Sara Duterte, pero, syempre, uh, may mga kakampi pa rin yan na natitira hanggang, hanggang dulo. Okay? So, hanggang dito na lang po mga kaibigan ko. No? Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating channel, hashtag walkwithlan, subscribe naman so that we can be able to maintain and sustain this channel. Thank you so much, guys. God bless you all and Happy New Year!